kung mo Biblia. Kanira ba? O Katoliko na ba ni? Yung mangilog na ba ta? Anong kumpay na ng ano? Mangilog mo. Wala, ginag-angkon lang ka nga ikaw nagkumpay. Pero wala, hindi mo isulti ang kamaturan. Wala na ikaw, inong kasi yung pagkamit sa kong ibalaan. Sige, gahiskot ka, ikaw nagbuhat. Katoliko nagbuhat. Gawa sa tumbuhat ang Katoliko ha, nabasa ha. Kinipuntahan ka mo sa kalisa. Okay. Wala na ang ingon dito po ka sa wala na sige sa nag-away. Nag-away ninyo ang mapa sa Israel. Sa Haman, di ba? Palestinian o ang di ba? Ang kaliwat ni Isaw. Saan? Ni? Sa kaliwat? Ismail? Oh. Ano? I-google ninyo, mga na ang mga kaliwatan. So, inugarin sila. O diyan ka ron. Kikaliwat mo ta. Asa mo ta nga kaliwat? Kay Isaw? O kay Ismail? Ay, Isaw o kay Isaac? Ang kaliwat ni Isaac magigumbaon. Dili pala o ay. Ang kaliwat ni Isaw, magpataas sama sa si Kristo sa una, di ba? Sa ulpog lang. Niya, din ipatay si Kristo sa Israel. Niya, sisa mo ng kaliwatan. Bala mo dia. Si King. No, wala Diyos sa Israel. Kaya di man si Kristo na dito. Kahidungtan ko sa unang panahon ng kalutan ang mga dautan o kiran. Pagbalik na doon ang paon ko, ang ako makaludaton ko sa bagong Kristohanong, bagong Kristohanong ko sa dili Israelita. Klaro, anak? Katawhan sa Asor. Diba, di ba sana? Dahil ko kamo na sobra pas Damasco, tanawan ninyo ang linya sa Damasco. Di ba, nabasa na ito na, no? Dahil ko kamo akong katawan sa lapas pa sa Damasco. Napagtungan ni Damasco na. Katawan sa ako ang Ginoo. Nagpasilaan ka ninyo na kinahanglang mulayas ka mo o mutago sa layo kay naglaraw bago ka ninyo sino po na sor. Kaya wala na. Ilaraw po. Tama? No. Laraw. Ang hari sa Babylonia. Kinsa may hari sa Babylonia, napukan na ang hari sa Babylonia. Kung nagkakatulan o wala mabakar, anak sa Biblia nag-aaral sila, naglagon po din. Okay. O maokini ang ingon niya, tanan, sulungon ka ang katauhan na nagtuo dino kami. Tanan, sulungon ka ang katauhan na nagtuo na walay kadaot na moabot kanila. Na! Kanina, walay mga gamhaan o trangkahan ang ilang siyudad na nakapanalipod kanila. Wala kita kami na yan, wala yun, wala, abri na. Tama yun. Atong kalanay kanaan, in-out na yun eh. Kalit, kaya nastuli, wala kita kanaan, bisa ba, wala kita kanaan. Pwede na tayo magpagkaroon-aron dito na, dito o tanihan dito, pwede na. Pero problema, dito man mabalik. Oy, ang Ginoo ginagsuko na ako. Musulod na sila din, kulpaan. O, hagit ako na ha. Makasulod din, kulpaan. Yung musulod na din, kuros-kuros na bukana. Kalau ino na ako, ang kubangon. Kasabay ko na nun. Ano, nagpapuan ko kasi magdili ni simbahan. Bakit manahulayan na nito? Manahulayan na, ulay kape, natanan. Ayun simbahan naman eh. Balik ka sa gawas. Tama yun. Oo, ako tinanong, istilado. Matikid, tinghalan. Ako man na una ang sinumbas dagan ang sinumbas kamay ra ang wali. Yun ang halan, unay ang altar. Ako ang unang altar, yan, iso na gawin mo. Wala pa tayo sa limunyas, no? Pero sige na ko sa dili, isin mo na ko ha. Wali na ko ha. Wali na ko, kaya kung nasin ko ako ang
suot. Ako mong kamo din ikaw lang ka magsimba. Kinalang alagad ta, magsimba kita. Wala na sermon. Dili na sermon ako Ako lang ipatayag ninyo ang tinago ni Kristo. Di mo ko pali. Di mo ko amahan ninyo. Nahimo lang po niyong amahan. Nauna ninyong tutay. Di kung inon sila, tupo sila na ako. Paminawa kung isulti na ba sa utang hanon? Okay. Ilogan nilang mga pamilyo ang mga ang tanan nilang mga kahayupan. Ilogan. Sa Manila. No? Ilogan. Gusto niya suri-suri yan, mamagligtang mo ba? Tama? Ang sama niya ang pamilyo. Oh, handa to mas dali pa makasulod ang sa lungag sa dagong ang kamilyo kaysa mga dato. O sige, karon pobre, udahan mo kabos mo, sama mo sa kamilyo, gamay kamilyo. Gamay naman takalihan mo, gamay naman sa kwarta. Ano yung kamilyo? Wala ka madako, madako dito. Kita niya, sa slipper, kita natin mo ito kasi nagkaso-aso. Oy, naano to, oy. Papasisa, nakain kung hindi ko tagot. Si Kade, manuoy na itong dato kaya ito itabang. Ako, wala ka ba rin ako. Sige na ko, pamulik sa mga sa. Takong mga anak, kinsa akong mga anak. Uy, wala ko namulik sa ninyo. Ibaglakaw ng ko anak, ako anak. Kasalanan, makapulikson mo kung magsakit. Kaano ko kung bayo ng 50. May ano ko, nakautadan, dito tadan. Nakautadan. Magsakit ka, boy, makaya ko. Kadag 20, 100. Wala ko yun. Nagsana nun. Tinggal gamay, nagita. Mga kamilyo, nagita. Kamilyo, gagmay ba? Ha? Gagmay na kayo na. Luay mo po kayo ito. Ang patambal na ito. Itong mga igsuon na nato na. Mga lungan. Itong mga pobre kayo. Lord, paano na sakit magbukuan na dito. Wala na yung kwarta sa uy, ay mukha po ko. Naisip, pinasingkan sa bisig mo, balikan ka. Sa doktor, wala pa rin ko. Hatagan ka doon. Pilaan mo to. Pilaan mo, Father. Huwag yung reklamo isa. Huwag yung balikan ka. Kasapaan pa ka dito. Palugay-lugayan pa ka dito. Kaya parang mulagan po ng sakit. Mulagan po ng kuwan. Pinahel, pulot. Yung mga kagawas ka. Okay naman ito. Ikaw pa rin. Tingnan pag-intiyan kayo. Yung gasto. Pagkabuti exist. Gawas na lang ako. Gawas na ako. Bata ko na ako. Gawas na lang ako sa iba. Hindi ako ito. Nakabigyan sa special. Huwag man na lang sa pinta man. Kasi di mo kapoyan. Ako uli sa inyo ha. Ako kasi katulog ko. Ukaw ko. Wala ka. Di ba? Kasi ka naman, di ba, papanahon ko mo, pahaway ko, matagod ko. Inyuhan dito. Ganili mo ay, naiuras mo luaw dito. Yung mga oray na yung tagaan. Okay na niday. Isip-isip. Naibugo na ito sa uli. Hindi na natakalagado. Uy, hindi ko mamunya, hindi ko pumasal. Kung ilugon niya, wala na gano'n tao pakasal nila. Hindi na po babae ulit. Kwarta. Yung di kwarta, ilong mo niya po na ay. Kaya yun naman Ginoo, nawalay tinago. Bahala mo nila. Gano'n akong gisulti ni? Kaya paano makabalo mo, kahit sa Diyos. Bilit makaroon. Bilit magkugos ko, nga unya na mo ang maghinulson, kung mamatay mo. Ikatahan mo tira, sa Diyos, hagbog din mo. Ang musuko na ko ani, nagpasabot, na dili gusto, mukhaon o kahit padayon mo. Kung nasuko na ako nga nagwali ko, pagbuhat ko mo inyo. Ayaw mo pag sinasina, silos-silos. Kung ayaw makamo, kung kadaan daw mo tagod, bisa mga rin, kadaan daw ka. Magtuon, dito balaan kasulatan, dili na yung pulpito. Kaya nila na. Usay ka mo na, tambal lang mo wala mo ngayon. Kaya na sige kwante, nag-inuras ng tindog, nag-isingot, ang umilang, electric fan. Yung wala mong ka-interest lagi, kaya may hala nun, no? Ani ang among hala. Salamat sa Diyos. Kaya katan ko yung pilahan na akong katuloy mo, mga kasabaran ko.
Paulit ang Ginoo magbalos. Ikaw nagpahimulos, ang Ginoo pabaloson. May mga magaling ginalit na naon, ibitay sa cross. Kung ngayon sa dili ibitay, kana dahil mo pagkapapahitas o gipulihan mo siya na naglikod sa lipunan ng pinasilunggan. Kayo. Kung ako dahil na kanino mo kasi Kristo di buwan katunggan talutan. Dahil pagubog mo, dili ubog mo silutianan. Ayaw na mong lingkod sa lingkuran ng pinasilunggan. Eh base tutuol ganimo ang inyong ipasilungan pahawaon ka mo. Na, ato, ilogo na ito sa inarito. At siya ito, nagkagamay na talaga. Ako si Kristo, Pilato, kung dili mo, na, receive sila dito. Pater, pastor, ako ano yung apelong pastor, dibandi ko na nila. Kung may iwan sila mga apelong, mas may ako na ninyo, dibandi nyo na. Kung pari mo ka, wala ka nagamit sa Diyos, nagamit sa kalibutan mo, sinuod ka, nabalik. Kung pastor ka na wala ka ng gamit na nagwali na ikaw alam doon, tinuod ka nga pastor. Tinuod kang apostoliko. Ano man? Si Mateo, si Lucas, si Jesus. Pare. Nagibita yung mga alin ninyo. Yan, naikalili sa pare dito hayahan. Tanlong hari ni noon, nilagay silang prinsipi. Nilagay silang mga anak, ipadala sa mga lisod-lisod na lugar. Mission, okay ha? Naanas, Biblia, oy! Pasalamat mo na ako, ani, kumubira mo, pasalamat mo, kaya nakabalong mo sa kamaturan. Pero ayaw ko yung mahaya, kung magpagahay-gahay mo. Kaya nakabalong din ko, basta magsultin wala ang kasulatan, mga umiindes, nagkagahay-indes na ulo. Sige, pagpasok mo Biblia, kanina ba, katoliko na ba ni? Yung mangilog na ba ta, anong kumpay na anong mangilog mo? Wala, ginag-angkon na kang ikaw nag-kumpay, pero wala niyong isulti ang kamaturan. Muna na ikaw, inong kasi yung pagkamit sa kong ibalaan. Sige, iskot ka, ikaw nagbuhat, katoliko nagbuhat. Gawa sa tumuot ang katoliko ha, nagbasahan. Amo, mga katoliko man mo. Kung nilain mas umakanding. Magsige ka, ikaw nagbuhat, pero wala man ka nagpuyo. Okay, mga nanigod, di ba sabot? Nagbuhat kag maayong balay. Tama. Nagsulti ka, pero wala man ka nagbuhat. Wapoy mong balay, pero wala man ka ligo, na atimana ang mga kapos pasudla. Kung saan pagwapos inyong balay, nga walay tao makasulod. Maupo na ang inyong balay, porque wapo ang balay, apit na na-earphone, wapo kayo, pero walay tao makasulod. Bilang sa nakasulod, lahi oras lang kitagal. Anong tapukon ang mga patay? Mga nila sa sulungan na ito sa nulig, wala hindi, wala na ilang. Di, wala na simbangan, atos kamingaman mo. Musadya naman ako magtapok. Magsadya, gadugay kasi na nag-abot, sadya ilang di bakanay. Mag-meeting tayo, mag-disco tayo, oh. Kita rin, nag-meeting ka? Sadahan ay lang talaga, tawa ng tanong. Wala din ko musaw-saw dito sa naglibog mo nakatilimban. Naglibog mo kani. Kaya nano ang inuhang nagwali, ano po di man mantigo mo mali. Ang inyo nagbasa, di man mantigo mo basa. Oh! Isiminar, pagbasa maayo ang ulong sa Ginoo. Nagbuhat. Maayo lang yung basa mo pronounce, maayo lang yung basa, pero wala man kayo pinuhatan. Ganahan kong maminaw. Otro po na siya. So, wala ka. Ako man makasasala. Anong nagtapok mo muli ang mga sala? Ang nagbuhat o sala? Kanang nagwali nga, otro po ko makasasala. Dali mo din eh. So, itapok mo mga patay. Kaya sa nagwali, impun maning kamot. Itapok itong mga agila. Mga agila, kapakapa. Akala na, oh. Ang simbahan gani, mga taong nagtapok, nga nagtuo, nagbuhat. Simba. O sa may pagpo si Bakit sa Kramito, ang simba gani, mga tao na maalamon, nga nagbuhat, nagamit siyang mata, nag-ibok sila, nabuhan ako sa lahat. Di, kayo ingnan na napakumpisa na ako. So, nahuna sa buwa, pagkani nag-umpisa, naguna-una na ka, nagwali ka ito, wapag ka sa laot, rampog ko.
So, nagtapos ino mo mga patay ha? Bakit? Wala man ka nangandoy nga mubuhat ikaw usap. Palihaman ko itong nagsulti. Why katungod kang mubadlong kay ikaw mismo nagpabadlong? Bakit? Ikaw mo ng amahan. Magsige ka badlong sa iyong anak niya. Badlong ka kinaya. Okay. Masaya ako niyo ha? Kinagin sa maturan. Amen. Mauna hinon, isamot hinon kadautan ang mga tao. Kaya makita mo si mong binuhatan. Sundon, mampod ka. Bakit? Watrapon na siya. So, panuyon mo, sa dili mo sulti. Kaya kung dili mo anis ako, musulti man ko. Buhay Diyos. Ang gamit. Buhay ka luwalik ko. So, mubalik mo dito sa inyong Diyos. Diyos, kaya dili man tumanod yan ninyo. Bakit? Ang problema, anak mo sa kalkulanan. Ako, tinuod ko mo sa tikin. Kita niyo na ako ang impyerno, mga reliyoso ang tako. Naglangoy-langoy sa kalayo. Kayo ba? Pagsulti, wala ko ng impyerno. May pa mo, buot-buot sa Ginoo. Ako yung naisulti kay buhay kayo kung nagpakamatay ha? Anong ibiyak ko sa kong negosyo? Karon kung tawanan ko, nahanap ko din mga kapihan. Kinahama mo din eh. Tama. Kung tawanan, di ko santi kayo, uy! Bakit? Kung tawanan mo din, anak ko, ilinon na mo din, dugay-dugayon na mo, parang mo-order din si Sangay, taguay, sadya tadri. Bakit? Kung tawanan mo din, bingka-bingka ko din, yan dugay din ko, mag-celebrate ninyo, kapag bukmon mo, magpalit mo bingka. Oh, magkuha tag bikini dia kay gut mo na iwan sa business. Bang niya na lang alas 3, gut mo na mamalit na sila. Bakit? Kung sila, hindi ko sabi ako. Pero din eh, tingnan mo lang tapi, nabay pan. Na may mahatag na ako. Na, wala sila naulawan na. Sa inyong pista, pagtuwa mo sa pista, padaan mo magpalon. Nang lista ko mo dito, naali mo amutan. Galugi mo itong uban na dayon ng pamilya. So, ang nakapandi, katong naghatak lang ang madagayaon. Kung lagi ka mo, hatak lang mo. Wala mo nagpasabot na ayaw mo dito pag-improve. Kaya nga naman, naawang mo sa kalikutan, basig sige mo pagulbulan, na dili mo kaso, kaya inyo mo na huna na ba, di kaso di mo nyaga, di mo malangit. O dito mo. Pero sa tinoon lang, kamong nagpato na ako, kung pare, histing mo kamatay, tama pa niya akong isulti. Imong isugal yung kinabuhi karon ng dahunok ng mga kalibutan ron, bubo na ng panahon na to ron, isugal yung mong kadalo. Ako isulti ninyo. Sa unang panahon, wala pa ni, di ba, di ka po sa Espiritu ko, ay sige man nila, sukdan man na sa unang inom mga taas kayo mag-antos karon, wala na. Niinom man ninyo, anak, ayaw ng pangalyo po kanila, ayaw na sila panununi. Wala na sa Biblia, naa! Sige ko nung pandong, sige sa nagbuhat ng dautan, nagtuay nun sa tawanon, dili mabalik ko, di na mabalik na ako, kung uptik na, kung masakit, sige, amen, amen, pag uptik na wala na, karon, ang ilang kaluwasan. Manila po na ako, tama yung gano'n nun. Yan, magdoon na po na ako, inakanungan ako. Samo! So, nakalumagan niya, kung ano ba, mamatay mo, ay naku, kasula ninyong may mga sila, iniinom man sila, ako alam mo ko na dalpon, maglubog na sila rin. Sama ni, sulaya siya. Alam pa niya, wala na dito magsakit mo. Ano magsakit isok, huwag ka ba na mungkin sa iyong amahan, inyong amahan. Bakit? Para dili ko, ano, ipugos ng tray kung dili mo tuon ako din eh. Ako yung may mag-antos, kaya pag mag-invento na gapon mo, kaya mo, anak ko sa, kung saan mamatay pa lang mo dire, hindi ko, namatay na lang, huwag ang tulol eh. Ano, makasumpay ko sinabuhin sa tao? Isang tulo lang lumatay, 5 unong lang na, nakutin, inom na, matay mo lagi, ino ha! Malipay, magaling na kang patay. Bakit? Ayan sa bakat, di ba yan? Bakit kaya? Ako, pag lipay, tagtanaw ka dito, may masukan ninyo, iba na. Tinanaw na mga apil, yan po nila dito. Bis-bisa din mo, ano yan nga. Apolos din ka. Iluga ha, okay? Sakit ni, oy, anak yun ang bulong sa Ginoo. Di mo kumaingon ninyo nga naan ninyong iyawan.
Nagsunod lang tas kita iyan. Sayawa. Naglingkod ba tas likuran ng pinasidunggan? Ako din, naglingkod ko. Di ba, sa bari ko ninyo, di ba, naglingkod ako, mabot ka oras doon, ay, sakita sa kong lawas, wala ko naglingkod. Dagan ka kita, dinahindakan mo ang angel, pahala mo diyan. Basta ang Ginoo ginana o ako ang Ginoo nagsultian. Mahimong kaming awan ang asor hangtod sa hangtod o puyan kini sa ihalas ng mga mananap. Wala na unya ikaw ang magpuyo pa dito. Ako ang Ginoo. Sige na. Natuman ni wala. Wala pa ni naakaw, wala pa ni sunod. Pero dugay na ni naakaw. Ay, nagpuyo sa iyong sipahan. Dili, ningaw. Ningaw man. Pagulong namin, ano sana kung pista na kung ano sana kung talaga natin ito para na magpa-disco ka sa las. Mario ha? Dili mo paginawan. Suluyan na ninyo, kamo ang nagbasta ko, suluyan na ninyo, ang mga dagko ninyo. Katakumba naman ganito sa unang mga apostol sa mga kilang lawas. Kaya ano may noon ninyo? Patupahan ka. Kani sila may ingon din sa pinahanap mo na ako, dili. Ako isote ka magtuuran. Amen. Si grabe ganing sila mo pirano. Kanan, oy among pastor, paano mo dibati lang mo ha? Kung kahit sa ulang biyahe ka na, hindi mo magdao ka na. Mga pastor to pastor po, kung magsiging dibati, ano mo, di ba nga itong katungod ng sultian lang, no? Iwali lang nato ang iwali sa Ginoo. Ila lang tao gamit sa itong mata. Tama? Ayaw yan mo ingon, maka mo makaluwas. Ako po, number one, hindi ko mag-ingon yun. Oy, hindi ko makaluwas ka ninyo. Makatudlo lang po ninyo, harong gamiton ninyo ang inyong kaalam para magubanta. Hindi ko amahan ninyo, namamahan lang ko yung kinauna-una o jutay. Kaya nag-ingon ninyo nga, simpa mo dito kay kami makaluwas, kami ang sinubo ni Kristo. Panitina, basi, yaan mo, ikuman anak, yung mingaw na po ng inyong damog diha. Kini, sakit lang po sila na. Anong suko? Ay, saan man. Anong guilty? Kailangan may sala. Kaya ka mo, may angkol man mo, nga makasasala mo, dili na mo sasal. Tama? Nagaan mo parula. Dali ka mo dali. Ako kang sala kapal. Mas dako imong gibayan. Kada adlaw ka dito na minaw. Yan, tapos naghatag kasi ng kogalingon. Nag-ampok ka. Ni-ampok ka na ako. Amin pagpuot mo ay matuman. Papastanan. Para itong tulisan. Kaya sa parisyo, inumlubin ninyo po kayo ang akong sumpingay ka ninyo. Adunay ko sa kaparisyo na nag-ingon. Ginoo, kami na din, nagpuasa kami, nagpakaon kami sa mga tao, nag-ampo kami, o nagaladhanat kami, ikaw ang mga pasilungan. Dili kami sama ni ini, kobrador sa puwis, nga siya ako, kawatan, o wala siya nagpasilungan kanimo, wala nang puasa. Umiyon ang tulisan, ang kobrador sa puwis. Ginoo, makasasala ako. Kung sa nakupo sa sipilit ko sa mga ining parisyo, ang kanunay, nagnaliyo, nagsabit ka mo. Dili sa kawanan, dili sa tulisan. Nagpuasa sa nagsunod sa atin. Umingon ako kanya. Wala ako nalipay ni ining parisyo. Kaya nagpataas siya sa mga kaliman. Nalipay yun ako sa kubrador sa uwis. Kaya nagpaubos siya sa mga kaliman. Pusa, nagpaubos siya ako sa nagpataas. O ang nagpataas, ipaubos. Ilumgabi niyo pang-ayo sa usakatao ang itulisan. Ilabay sa lapit sa dagat. Nagpakitabang siya. Kaya gusto mo sa maayo na siya sa kalwasan. Biyagi ang usa. Kabati. Litipas sa lain. Litipas nila pagwala sa kamaturan. Kaya kini mga tawanan mga kapos o ilaw na. Mao na ang tuyo sa sumpingay. O diaging ang sa kalimpitan. Mga limpitan ng lahi. Adunay mga kailangan. Ikaw lang sa nilingin o litipas sa lahi tanan.
Ikaw na nititanaw ang mga taong kapos, ang mga taong gidawta, o gitipas niya. Basahan niyo anak ang sulat ni Malakis. 2:8. Kung mahimo basahan ang gikan sa Diyos, hantod sa katapusan, sa usap kapainan. Mga minig mo magtutugla, ang katabang sa simbahan, sulat ni San Pablo. O gano'n makapapatuod ka mo, basahan niyo ang sulat ni Pati, ang pinanggap ko sa lukon. O basahan sa ninyo ang sulat ni Buwan, ang buwan sa Espiritu Santo, o ganaan pa yung sa Espiritu niya na. Moabot kami ang usa ka tinawag. Usa ka tinawag. Siya ang magpusay kaninyo, anak ng Espiritu. Kaya ako ang iyong apyo, ang mga tampihan. Wala sa nanudlo, wala sa natutugla. Ako ang nagtutug kaniya. Buhay Diyos, o pinag-ibasap sa inyong kaliwan. Tulangan kamo, kay lima sa inyong kaliwan, bili sa mga langyaw. Daron ko kamo din sa aming anan. Sugrama sa Damasco. Ang akong espirituhan mo kaso, kay tagaan ko kamo o ako sa maayong balita. Dili pinagi sa pulong lamang, kundi pinagi sa buwan. Salamat kanina. Ang sunod kong ipabasa kanina, ang sigot, ang kinig sa balakang kasunod, o ang pag-ilog sa Babylonia, ang sa balakang kasunod, mapahalat silang pulang mabanga. Bukaduhan ba ninyo ang bakbak sa bakakalong na nagkiyo? Kaya sila bakakon ng mga propeta. Pulang, nagpataas. Salamat kanino ang kalitong ibilin ko kanino. Ang ginoong yun na, nagsulti na po nini. Panininin niyo ko rin. Makasulti sa kanini. Kaya salamat. Buhat lang mo. Buhat kita rin. Amahan na mo ang nakakasalangin. Pagbalagong ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong kinarigan. Magtuman ang imong pagbuot dito sa Diyos. Magtuman dito sa pagbuot niya na nakakasauritan. Kaya kini gama sa gama, makita sa gama sa tao. Pilihan kini sa Espiritu. Nagwali sa siya ngayon tanong. Kaya ako anak sa langit. Ang masunod ko na ko mag-antos pan sa pag-antos. Kung sa kan-antosin ninyo kini mga pulong magkahit kayo, kan-ayaw kini, pamadumag na ninyo, pangumukat ninyo kasi. Kaya doon ko yung bagong yutan. Salamat. Di, klaro na kita. Kasi dili ko kaluwas ninyo. Kung ito mo, manaitaw makaluwas, kanang sige mo makaluwas, dito mo. Padayon mo sa iyong kaulag, kailip ko, padayon mo. Pero akong ipangasigin mo, paghamtang din akong natitili. Pagpapasapot kaya ang pubrita. Tama? Kuya ko tagaan ka pa ng mga tintan po, tulog katuwing ito nga, mga gato mo na, tagaan mo sa mga gato, baka makabalo na, ako po, dito po maminaw na po. Kato yung gato, makapuyo, sa inyo yung balay na ginagawan. So, maikuinan mo, nagkusik-kusik yun mo sa inyong ginagawan. O katong gato ng noon, ang nanghatak sa katigayunan, o ipaghatak mo, iapot ako sa kong katawan, nangatinta ni noon mo. Katong naglipak niya sa una mo, ay nang tinaglingkod dito. Kaya katong naglipak, katong nagsukot, mo matulad pininig mo, nanginukok ni noon mo. Kung magsakit din sa nagdadahan kayo, mga pasaylo niyo, halong-halong. Naka mo, dili mo magsakit. Bakit sumog stroke? Tiwas. Ako. O na yun. Oy, kasi ka naglakay ninyo, ayaw na. Ayaw mo kasuko, di ba? Mahala mo na galing mo. Mahala mo na mo. Ayaw, kadlo, ka ng kabala. Ako na bitang giinan nila, di ba? So ka mo, magpupun ko ang kaon dito, no? Kung magkatong, ay, makabala ka na. Ay, salamat ninyo. Anak ko na una na ako kalautan. Anak ko na una na ako kalautan. Palitin ninyo. Ayaw, di ba?
So, pag-awit ka mo, tumano ng pagputa. Nung tumano dyan ang pagput, hindi sa'yo kami yun sa lahat. Pag-awit ka mo, awit ka na rin ba yun? Tumana lang niyo ang pagput. O pasaylo lang ka mo, harap ka mo, pasaylo na. Amen. Kontento na gani mo sige ka ng kagalingon, mga dako ka mo. Amen? Amen. Pag-awit mo mga kalipayan. Ang mga anak ko ang pala ang Espiritu Santo. Palayo na mo bilang usak ka Espirituhan na sa Pinosa. Amen.